Okay, just maray na hapon, tabi sendo kabos mga tugang and welcome na naman sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Kumusta po kamungunya na aldaw ning Huwebes, petsa 17 kang bulan ning Agosto 2023. Sana mag-iribahan kita, no? At ako nagpapasalamat talaga kasi may nakakabisto naman ako. Father, nagdadaog kami permis sa Indo. Okay? Thank you very much po. So mga nagdadaog sa tuya sa 7 to 9 kilohertz every afternoon, ano? At sige po, magdumanding kita sa sa tuya sa abot kay ni inihong Facebook. Yan. Sige nga, magdumang kita sa Facebook baga. Parang magkahirilingan kita. Yan. Pagduman nito tabi sa Facebook, magduman ka mo sa DZGB News Online. Okay? Siyempre, yan. Makatapos, pakilike man tabi ito. Ano? Yan ang ginibo ko nga nag-like na ako. Yan, na-monitor ka na nga tabi. Pagkatapos, pakishare. Parang so, amigo, amiga nindo, makamati man, makairibat man sa satuyang programa. Ngunyan na aldaw mga tugang, sa tuyang sineselebrar, lalo na kami mga Dominicans, ang sarong Dominican saint, si San Jacinto de Polan. Okay? Siya po. Yan ang pag-iristoryahan tangon yan. Magayon ng baga talaga na sa tuyang iristoryahan, ibahagi, istorya ang mga buhay kang mga santo o santa. Ulitin ko mga tugang, ang mga santo, mga santa, sabi ng mga riboltong yan, dai tatabi sinda sinasamba. Yan, sabi na sinasamba ni Do Padre ang mga santo, mga santa, dai tabi. Don't put your words into my mouth. Minsan nagsasabi kasi yan, yan mga tugang. Kaya yan mga tugang ang sa tuyang gibuhon. Sa tuyang arugon ang mga santo, mga santa. Dai tatabi sinda sinasamba. Sinda tabi sa tuyang inaarog o ginagaya. Kasi sinda po ay masunurin sa Diyos. Sinusunod tabi ninda ang kagustuhan ng Diyos. Kaya nga sinda pinagpapala. Yan. Kung gusto ninyo pagpalain, hindi papaluin. Makinig po tayo at arugon gayahin natin, tularan natin ang mga santo, mga santa. Ngayong araw na ito, si Saint Jack. Saint Jack. Pero ang pangalan niya talaga ay Saint Hyacinth. Yon. Hycinth. Saro po siya sa pinasabihon ng mga primerong mga sumunod kay Santo Domingo. Yon. Okay? Sinda po ang mga nagsunod kay Santo Domingo. Ayan. Sa tuyang pag-urulayan iyan mga tugang. So, sige. At siyempre mga tugang, gusto ko pong batiin ang mga nagdadaog sa tuwa sa DCGB News Online. Arog na si lingon tataya may comment na nga ni digdi tulos. Si Ramir, okay, kumusta Ramir? Kumusta ng pagmati mo? Thank you very much Ramir sa perming pagdadangog. At gusto ko rin batiin lalo itong mga taga Mabinit kasi permi dagdadangog sinda sa kaso agom ni Rose Adra na yung nurse kang UST dyan sa Rawis, UST Legazpi, permi yan. Anyway, gusto ko rin batiin din po yung mga nandyan sa UST Legazpi Hospital na kung saan
ang sa indong lingkod. Siya po ang pastoral director at chaplain, ano. And speaking of, gusto ko ring batiin po sa mga madre, ano, sila Sister Trining, saka si Sister Mabing. Sabi ko nga kasi bago sa Inda, sister, sige, magmisa kita doon sa kumbento nindo, ta piyesta pa lang niyan sa Inda. Siya, konting handaan, okay lang yan. Miski na yung handaan, ang mismong misa, handa na talaga ito. Anyway, mga tugang, pwede po kamo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. Okay? At gusto ko rin batiin ang aking amiga na nagdalog permeyan nasa Malabon na yata ngayon o nasa Gumaka, si Lulu Nava at saka si Malo Balyon, ano? Nasa ano pa yun? Nasa Bacolod. Yun. Ganon din si ganon din po mga tugang si Kuyang, gusto kong batiin si inihong Manay Ampi na nagdadaong sa tuya. And of course si Manay Sali na pirming nagdadaong diyan sa tuya diyan sa Pilar, Sorsogon. Okay? So yan po mga tugang. But anyway, mag-iristoryahan kita. So, siyempre, kung gusto ng aramunta talaga si San Hyacinth, kadakol kitang makukuha doon sa talambuhay ng mga santo, igwa iyan. Pero, siyempre, digdiman siya sa inihong sa Google, putunta si Google, yan. By the way, gusto kong i-describe si San Jacinto. Okay? Kung nahiling nindo ang estatwa na igwaning kapot na Blessed Sacrament sa kanang kamay, Dominican po yan, black and white ang damit niya. Kung nakita ninyo ang sakuyang yung diyan baga minsan sa sakuyang damit, nahiling do sa picture niko, black and white na sutana, So yun. At siya po ay may dalawang hawak niya . May istorya po kasi ini at yan, pagbalik ko, istorya ko sa Indo. Si San Jacinto, hawak-hawak niya, bakit may hawak-hawak siyang Blessed Sacrament? At doon sa kaliwang kamay o braso, hawak-hawak niya ang estatwa ng mahal na Birhen. Okay? So yun mga tugang. Bakit kaya? Yan. Istorya ko ang satyan sa Indo. Anyway, si San Jacinto, mga tugang, saro pa siyang Dominikanon at taga-Poland. Saro siya sa mga naglaog duman sa Roma. Kasi ang nangyari mga tugang, kay bahan niya uncle niya obispo, naghali sila sa Poland. Kasi nag-adal ito si Jacinto nag-adal talaga duman. Nahiling niya si Santo Domingo, at nagustuhan niya ang orden ng Dominican. Kaya nga siya sumali, Yun. Siya po ay nandoon sa 13th century kasi nasa 12 siya po ang apod nga ni sa iya, siya po ang Apostle of the North. Kasi noong panahon ang mga Dominicans nakakalat na rin. Pero saro siya sa mga pinadara ni Santo Domingo duman sa indang mismong lugar. Taga-Poland kaya siya. Parang arog sa kuya. Ako, Bicolano, pinadara ako, Dominican ako, Bicolano ako, pinadara ako digdi sa Bicol. Magayon baga mga tugang ngayon. Kasi actually, advantage po yun, lalo sa mga misyonero. Kasi saro sa mga importante sa mga misyonero, marunong ka, tatao ka kang lingwahe, tatao ka kang kultura o kaugalian, kang lugar. Parang magayon kasi yan . Ano ka nang nangyari kay San Jacinto? San Jacinto po kasi taga Poland, So duman siya pinadara.
Yon, okay? So, siya po ay sinasabi nga ni talagang igwa siya ng zeal for souls. Talagang masipag. Talagang nandun ang kanyang pagmamahal sa mga kaluluwa. Hindi speaking of kaluluwa, hindi lang po yun, kundi ang pagmamahal niya sa Diyos. Kaya nga, sabi nga, Digdiho, so much in need of young hearts fearlessly living all to proclaim the gospel. A zeal such as that of Saint Hyacinth is the driving force of the Dominican or the order of preachers. Okay? Yan po mga tugang. Sabi dito, if we consider the Greek etymology of the word enthusiasm, which means to be full of God, talagang punong-puno ka ng Diyos. Importante yan mga tugang Enthusiastic. Pag sinabing enthusiastic, masayahin. Hindi bugnutin. Hindi yung palaging mainit ang ulo. Kasi pag enthusiastic ka, hindi ka mainit ang ulo. Masayahin ka dahil punong-puno ka ng Diyos. Yan. Sana kita arog mangkaan. Mapuno kita. Pag ang tao punong-puno ng Espiritu, punong-puno siya ng Diyos, pirmi siyang masayahin. Kahit na nga minsan may mga kadipisilan, may mga pagtitios, pero mga tugang mahiling tana, pirming maugmahon. Bakit palagi siyang maugma? Yan. Sabi, bakit palagi siyang masaya? Kasi nga, daman-daman lagi niya ang Diyos sa buhay niya. Yan. Importante mga tugang yan. Kaya, yan ang saro sa mga katangian kan mga santo, mga tugang. Damang-daman nila, ang Diyos sa saindang buhay. Kaya, yan na importante sa ito mga Kristiyano. Ang hapot, bago ako mag-break, at magtaoning oras, damang-dama ba natin ang Diyos o hindi natin nararamdaman ang Diyos? Baka naman kasi hindi na nga tayo nagdarasal, hindi nga na tayo palaging iniisip ang Diyos, iniisip natin kwarta, iniisip natin yung kapangyarihan, iniisip natin yung mga bagay sa mundo. Nalingawan ta na. Kaya nga, tingnan mo, ang tao palaging ang iniisip niya kwarta. Worried siya, stress siya. Pero subukan mo yung mga taong iniisip niya palagi ang Diyos. May sabi niya, mahal ako ng Diyos, hindi ako pababayaan ng Diyos. Masaya lagi yan. Hindi stress yan. Yan mga tugang saro sa mga katangian ni San Jacinto. Kasi mga santo po, yan talagang katangian ng mga santo. Yun, kaya nga, si San Jacinto mga tugang, mayroon siyang zeal, kusog, sabi nga, kusog ba yan meron siyang kusog sa pagpapabalangibog kadtataramon ning kagurangnan. Siya po ay naging misyonero duman sa Pulan. Okay? Okay, noong 1185. Okay? Siyempre, he was born of a noble parents. May kaya, mayaman, doon sa Pulan. Of course, na-educate siya doon sa Krakow. Anyway, babalik rin si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang oras po, tabi ngunyan, 18 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatang
mananghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin talabangan, Season 9. Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa pwede pa kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category. Urugmahan, karantahan, asin talabangan, Season 9. Isang pagbati sa ika-17 anibersaryo ng RA 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act. Ang Komisyon sa mga Karapatang Pantao, Rehiyon 5, ay katuwang ng Regional Juvenile Justice and Welfare Council o RJJWC sa pagsusulong ng mga batas para sa kapakanan ng mga batang Pilipino tungo sa pagbabago. Ang Juvenile Justice and Welfare Act ay patuloy na nagbibigay pag-asa sa mga kabataan tungo sa maayos na kinabukasan. Tulong-tulong tayo sa patuloy na pagpapatupad ng Juvenile Justice Law. Ago Medical and Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, announces that enrollment of the school year 2023 to 2024 is still going on, with the following courses being offered: Master of Science in Public Health, MSPH, Medicine, Dentistry, Medical Technology, Radiologic Technology, Midwifery, Biology, Psychology. Technical courses test the offered: Trainers Mythology Level 1, Food and Beverages Service NC2, Events Management NC2. AMEC BCCM also provides entrance scholarship program for senior high school honor graduates. Enroll now at AMEC BCCM. For more details, come and visit our Dean's office from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. You may contact us at 0906-566-7032 or email at officeofthedeans2021@gmail.com. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at ngunginal daw mga tugang sa tuyang sinisilibrar ang kapistahan kang sarong santo na Dominican. Okay? Yan mga tugang at sa tuyang nganing pinag-uurlayan iyan. Okay? Okay, ano man nangyari dito sa Facebook sa aking na nag-stuck yata. But anyway, so alisin natin itong smartphone na to. Dito tayo sa iPhone. Okay? Bakit nagkakaganon ito? Anyway, mga tugang sa tuyang ano ko lang ito, i-refresh ko lang ang aking cellphone na isa. Okay. So si sa sinto mga tugang sabi ko nga kasubago, taga ano yan? Taga Poland. Kung naramdaman ng Poland, kababayan pala iyan ni Pope John Paul II. Kasi si Pope John Paul II baga, taga Poland. Okay? He was educated in Krakow. Ay ganoon din si Pope John Paul II. Si Saint JP2. Okay? At ito po ang nangyari. Istorya ko sa Indoso nangyari kung bakit siya naging Dominicano. On his trip to Rome in 1218, so actually, yung Dominican order, lang yun 1216 po. 1216 na aprubahan ang Dominican. Kaya si Santo Domingo, yaon dumang ka itong panahon sa Roma. Namit ni Saint Hyacinth, si Santo Domingo, from whom both Hyacinth and his cousin Ceslos, o tingnan mo, may pinsan pa pala siya. Na nagsali din o sumama o sumali, o pumasok sa Dominican. At mismo, si Santo Domingo ang nagtao sa iya ning sutana, yung nagbihis baga sa iya mga tugang. Yun, si Hyacinth and his cousin Ceslos received the habit of the prior preachers. At mahiling nga dito, a painting at the Dominican Church of Santa Sabina in Rome. Yung po ang Santa Sabina, yan po ang samuyang headquarter duman sa Roma. Madalas pa ako itong panahon na itong 2015 to 2018, ako po ay madalas kasi nagmi-meeting kami duman kasi ako po ay naging miyembro ng International Commission of the Justice and Peace International. So every year
Niyaon po ako duman, sa Santa Sabina sa Roma. So doon po, igwa duman na painting depicting this event with si Hyacinth saka si Ceslaus lying prostrate on the floor and Hyacinth being clothed by Saint Dominic in the white robe of the athletes of faith. Yun, talagang maswerte sinda, no other than the founder and the master, ang ako sa inda, si Saint Hyacinth, So yun mga tugang. So yun ang nangyari duman kay Saint Hyacinth. At noon, within a few months after his reception of the habit, naging Dominican na siya, si Hyacinth po ay pinadara ni Santo Domingo de Guzman duman sa Poland. Sabi ko nga, to preach and establish the order in Poland. Okay? Kaya na po, sabi ko talaga, duman nagsimula na. Kaya kung bakit nagkaigwaning Dominican duman sa Poland, it's because of Saint Hyacinth. History lang. Kung bakit nagkaigwaning Dominican digdi sa Pilipinas, kasi may mga Dominican na mga Kastila na pumunta rito noong 1585, I think. Tama ba yun? 1585? Yun po yun, mga Dominican. And sa first Filipino Dominican, ay Bicolano po ito eh. Taga Catanduanes, si Father Benito Vargas. Yun. Siya po ang saro sa mga primerong Dominican, Filipino-Dominican. Kasi dati mga Kastila po yan. Okay? So yun. Alam mo ang istorya kasi ni San Jacinto, yan nga niya, bago siya lang nakagibo ng mga milagros. At yan, istorya ko nga sa inyo mga tugang sinasabi na, si San Jacinto kasi, sabi ko nga, dara niya sa kanang kamay niya ang Blessed Sacrament. Si naman, sa kaliwa naman, na braso, hawak niya si Mama Mary. Yun po ang nangyari. Okay. Doon po yan nangyari sa Kiev. Okay. Okay, so yun mga tugang. Yan. Yan na. Istorya kasi duman sa lugar na yon na sinda ay kadikit ng sakupin. Actually, sa Kiev nga, sinakop. Parang nangyari, gusto niyang iligtas. Is safe, itago kasi baka pag i-desecrate yung Blessed Sacrament, sagrado yun eh. So ang ginawa niya, kinuha niya yung Blessed Sacrament, yung ostya, at dadala niya at lumaya sa sila, magdago na sana sila kasi gusto silang hulihin. Nga lang, on his way out to the church, may nadawog siya. Boses ng babae, sabi niya, My son, iiwan mo ba ako dito? Iiwan mo ba ako? Nariparo niya, si Mama Mary pala. Alam mo itong imahin na daradara ni San Jacinto mga tugang sa kaliwa, ano po ito? Made of stone. Magabaton ito. Pero nang dinaran niya, ay naku, parang naging magiano na lang, parang feather na lang. So yun, unang milagro po yan ni San Jacinto. Pagkatapos, so, ang nangyari noon, na sila ay, dala-dala nila ngayon, pagkatapos magtatakas na sila. Pero ang, niya, nakapagmilagro pa siya. Bakit? Yun, naglakaw itong mga kairiban niya, nahiling siya, naglakaw sa tubig. Yun. Kaya pala, hindi lang pala si San Pedro, sa Bible, si San Pedro, mahiling last Sunday's Gospel na naglakaw sa tubig. Si San Jacinto, naglakaw din sa tubig. Pagkatapos, kaya nga siya ang patron ng mga nalamos. Kasi, ang nangyari, may mga taong nalamos duman, so, binuhay niya. Yan, kaya naging siyang patron sa mga drowning. At sabi nga, si San Jacinto daw, patron ng mga weightlifter.
Kasi hawak-hawak nga niya yung hawak-hawak niya yung kanang kamay, hawak niya yung Blessed Sacrament, yung kaliwang kamay o kaliwang braso, hawak-hawak niya yung mabigat na statwa ni Mama Mary, made of stone, magabat talaga yun. Actually, hindi mo hindi mo niyan mabubuhat yun. Pero ba't nabuhat niya? Yun nga, ayun. Kaya nga, may debosyon. Yan, magayon talaga. Pag-usapan natin din mamaya yan. Si San Jacinto, may debosyon sa Blessed Sacrament. At may debosyon kay Mama Mary. So yun, yan mga tugang. But anyway, babalikin na si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang oras po tabi ko niyan, 30 minutos, 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. TGP. Ang iyong kaibigan sa kalusugan. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ng proper diet as in exercise, uro aldaw, Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ng proper diet as in exercise, uro aldaw, Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kuya na si Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, padagas ang pagatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano! Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako nang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. God is good. God is good. God is good. God is good. Okay, gusto ko pong batiin ang sakuyang pinsan na nagdadangog mo niyan, sa Japan. Thank you po, Manay Baby. Nagdadangog siya ngunyan. Saka kay Manay Tony, kumusta ngunyan dyan sa Nagoya,
Sana makabalik Giraray dyan. Thank you, Manay Baby. At of course, gusto ko rin batiin si Manay Ampin nandyan sa Sampaloc at saka si G. Neric. Good afternoon, okay? So, yan, nagdanog sila sa DCGB News Online, okay? So, yan yung mga tugang padagos kay Giraray duman sa istorya nga ni San Jacinto, ano? Sa siyang Dominican Saint na pinadala ni Santo Domingo sa Poland kasi taga Poland siya, ano? At talagang dakulao ng nagibo niya duman sa Poland. Yan. At ito nga ni baga mayroong sinasabi digdiho na si San Jacinto mga tugang nandoon sila sa ano ito sa Roma na nag-ano siya noon ng panahon ni Santo Domingo. Panahon ka ito, nakaano siya, nabistihan siya kasi dalawang ano yon, okay? Silang duwan ni hindi man pala si Sislaus, okay? Pero sabi nga, one of the major miracles attributed to Hyacinth came about during the Mongol attack on Kiev. Yung Kiev mga tugang, hindi ba, ngayon sa Russia, yung pinaggirang niya kang Russia saka Ukraine. Yan po lugar na yan. Yaong kayo duman si San Jacinto. As the friars prepared to flee the invading forces, ito sinabi ko sa kasubago sa istorya na daradara ni San Jacinto yung Blessed Sacrament. Ito sabi niya, Hyacinth went to save the ciborium containing the Blessed Sacrament from the tabernacles in the monastery chapel. Kasi noon, si San Jacinto mga tugang nang na-assign duman bilang misyonero sa Poland, kadakol siyang ginibong mga monastery. Okay? Yon. At yun nga, nang inilalabas niya at tatakas na sila, sabi ko nga, may nadaw siyang tinig, boses ng babae. Yung pala, si Mama Mary. At ang sabi niya, ito nga, Hyacinth lifted the large stone statue of Mary as well as the ciborium. Nadaw niyan tinig na, my son, why are you leaving me? Asking him, isama mo rin ako. Yan, okay. Yan ang nangyari. At sabi nga dito, Hyacinth lifted the large stone statue of Mary as well as the ciborium. He was easily able to carry both despite the fact that the statue weighed far more than he could normally lift. Na mabigat talaga eh. Thus, he saved them both. Yun. Talaga, talagang mga tugang ang paggibo ng pagligtas o pagsalbar kay Maria. Kasi baka sirain sila eh. Di ba nangyayari minsan doon? Pag sinakop yung lugar, yung mga estatwa, walang respeto kasi ang kalaban eh. Walang respeto, sinira. Naalala ko doon sa Iraq, yung merong lugar doon, yung Catholic Church. Nako, yung lahat ng mga gamit doon, talagang pinagsisira, pinagsusunog pa. Parang sabi nga, talagang alam mo talaga, yun, kaya nga ang nangyari, mabuti na lang na isalba ni Saint Hyacinth, yung estatwa ni Mama Mary. Okay? And for this reason, he is well shown may monstrance, though they did not come to use until centuries later in the statue of Mary. O yun, mga tugang. So yun ang to doon, itong magayon na istoryang iniho. Yan, isa pa. Doon sa sa Poland, sabi nga exclamation. Hindi ko lang ma-pronounce itong sinasabi na mga in Polish, pero sa English ang apod ka ang Saint Hyacinth and his perugi is an old time saying a call for help in some hopeless circumstances. Kaya nga pag may mga peligro ang nila mga tugang, naghagad sila ng tabang kay San Jacinto.
Kaya ito, it has derived from two legends. One of them is about the visit on July 1238. Ano nangyari duman, okay? Iyon doon sa Kushilek yung lugar. During his visit, ito po nang kaigwan ng thank you Manang Maybe. Thank you, sabi niya. Well, you're welcome. Please come back. Miss you too. Okay, thank you Manay. Okay, so mayroon nangyari doon ng July 13, 1238, nagkaigwan ng hailstorm. Nagkaigwan ng hailstorm doon sa lugar na yun. Kushilek. Yan. At nang nagbisita siya, destroying crops. Para bang kayo sa Baguio na nagkaroon ng masyadong taglamig masyado. So mga tanom nagkaraot, and leaving people with terrible prospect of poverty and famine. Talaga nagkahirap-hirap. So ang ginibo ni San Jacinto, sinabihan niyo sa mga tao, mga G kita. Ibang importante ngunyan talaga pagkapagirumdom na magpangaji. Yan importante. Nag-text man sa si Gerald, sabi ni Gerald, faith in God and Mama Mary is really powerful. You will do things pleasing to them knowing that they are just there guiding and helping you accomplish them for their glory. Saint Jack or Hyacinth, please pray for us. Thank you very much, Gerald. Okay? So, yan po ang nangyari. So, sabi ni San Jacinto, mga G kita. Importante parang, alam mo kasubag ko, mayroon ako nilagay digdi sa Facebook ko. Gusto kong i-share sa Indo. Mayroon akong na-share sa Facebook na alam mo ang sakit daw ngayon ng panahon. Itong panahon na ito, itong sakit ng panahon natin ngayon ay ito. Mayroon ako nilagay okay? Ini po yung sinasabing na prayerlessness. Ito, prayerlessness is the disease of modern times. Yun, maganda ini pag hurup-hurupun ta. Hali sa Catechism of the Catholic Church ni Tony Kobe ba ito? Toby Kinobi. Prayerlessness is the disease of modern times. Kasi ngunyan sa panahon bagang ngunyan, ang sasabi, busy ako dahil na akong panahon magpangaji, dahil na akong panahon magdasal So, yun nga yan. Kaya, magayon sa itong ginawa ni Saint Hyacinth, sabi niya naman sa mga tao, mga G kita. So, sabi niya, mga G kita. Hyacinth told the people to pray. So, alam mo nangyari? The next day, the crops were miraculously restored. Iyon, tingnan mo. Dakulaw nang nagagawa ng pangajion. Kaya sa mga tao talagang naniniwala, makakakita lagi sila ng himala. Yan naman talagang pangako sa tuya. So, nung nagaji talaga sila, itong mga pananom ninda, giraray, miraculously restored. The people then treated Hyacinth to pierogi, made from those crops as token of gratitude. Yun, nagpasalamat sinda kay Hyacinth. Okay? Saro pang nagibo ni Hyacinth, ini po, pinakakanya sa mga tao. Saint Hyacinth fed the people during the famine caused by the Mongolian invasion in 1241. Kasi nga, nang pinasok o napasok ang lugar ninda kang Mongol, ay talagang nagkaigwaning kahirapan. Okay? Nagkahirap-hirap na. Yan. Kaya nga, pero masasabi natin, sa taong kahit mahirap, nagtitiyos, pero pag ang tao talaga nagtutubod, may mangyayari sa iyang magayon. Yan po ang nangyari kay Hyacinth at sa mga taong sumunod kay Hyacinth. Na mga G kita. Kaya mga tugang dakulaon. Dakulaon ang naitao sa tuya na example ni Saint Hyacinth. Okay? So, yan na. Ano ang sa tuyang masasabing aarugon kay San Jacinto?
ano ang mensahe kay ni San Jacinto ngunyan sa satuya? Ano? Ang primero, mahiling ta ang pagpapahalaga ni San Jacinto sa Blessed Sacrament. Yan. Okay? Mahapot ko po, tabi ka mo. Di ba nagsisimba kita? Pagyaw kita sa simbahan, igwa diwang Blessed Sacrament eh. Ano sunayiling sumay, igwa baga ning inihong ko yan, ining may ilaw na kulay pula. Ano? Yung tabernakulo na kung saan yaon si Kristo. Yan. Ano? Magayon yun eh. Yung tinatawag natin, visit to the Blessed Sacrament. Yan. Uso pa ba kaya? Apot ko hani kaya, no? Uso pa ba kaya yan? Nag-agi kita sa simbahan? Sabi nga, magtaong galang malang. Alam mo, dahil ko malingawan iniho, pero dahil ko aram mo niya kung ginigibo pa kan mga estudyante. Alam mo naman sa Tigawon, Camarines Sur, nung nag-adal po ako sa Santa Clara Academy, bago ako malaog, bago kami malaog, actually kadakol kami, bako saraman ako. Kadakol, halos mga estudyante duman, kahit itong panahon, magayon ng kaugalian, bago na duman sa eskwela, naagi muna sa simbahan. Magayon na kaugalian. Pag uli naman, maagi na naman kami sa simbahan. Siguro sa pagpapatuod itong mga tugang, kasi kaya itong mga madre duman, kami, ang primero May, maduman kami sa loob kan simbahan, mapangadya ng rosaryo. Kasi ngunyan, mga eskwelahan, meski Catholic school, sana may mga chapel talagang inaagihan. Maganda yung, alam mo itong chapel na kang eskwelahan, na bago maglaog sa eskwelahan, maagi ka na duman sa chapel. Magayon ba gayan? Dahil ko aram ko may mga eskwelahan digding Catholic schools. And ang saro nahiling ko Ateneo Dinaga sa of course may paglaog mo naman sa compound sa kanan kasi nandun chapel nila. Magayon nun kaysa ang ikakaag mo sa chapel doon sa napakaharayo na dahil na nahiling kan mga estudyante. Yan, magayon nun mga tugang yan. Sana challenge ko po ini sa mga nagdadawag na mga Catholic school, mga madre, mga padi. Sana gibuhon magayon nun mga tugang na ang mga estudyante bago nalaog sa eskwelahan na naagi muna sa simbahan. Yan. Pero ngayon kaya, ano nangyari? Wala na. Basta importante ang leksyon. Kaya tingnan mo, nawawara na tuloy eh. Sabi nga, may pinag-aralan man lang. Galing nga sa Catholic schools yan, pero walang ugali. Yan eh. Walang ugali. Walang. Anyway, sige, babalik yung Giraray, Hindi po galing si Father Butch, nagpapagirumdum lang na tabi sa mga Catholic administrators, na sana maibalik yan. Kasi ito pang mensahe ni San Jacinto sa atin ngayon eh. The love of the Blessed Sacrament and the love to Mama Mary. Anyway, ang oras tabi ko niyan, 48 minutes after 1 o'clock. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that Promotes Good Health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and
and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. August is Family Planning Month. May mga katanungan ka ba? Tara, usap tayo sa family planning. Visit www.usaptayosafp.com.ph. Sa family planning, protektado ang pamilyang Pilipino. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Isang paalala mula sa DOH, Popcom at USAID para sa Healthy Pilipinas. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Okay mga tugang, dumako na po tayo sa last part ka sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP. At sa tuyang aning pinag-uurlayan ang magayuno na istorya ni San Jacinto ng Poland, a Dominican saint, na siya po ay pinadala ni Santo Domingo dun sa Poland parang magministeryo, at ikalat ang mabuting balita, at yun, nagtayo siya ng mga monastery at marami siyang nagawa, talagang sinasabi nga magayunon ang he was able to spread the kingdom of God through his preaching, yan. At sabi ko nga sa ngunya na sa tuwing celebrar ang kasaiyang kapistahan, ngayon ang hamon niya sa tuya, ang agyat, ang agyat, inaagyat kita ng number 1 ganito, ang pagmamahal sa Blessed Sacrament. Yan, yung agyat. Kaya saro sa pagmamahal sa Blessed Sacrament na ginigibuta, pag naw sa simbahan, magdasal muna bago makipagkwentuhan, hindi ka nagdarasal, nakikipagkwentuhan ka. Siyempre, sabi nga, magtaong galang ka muna kay Jesus duman sa Blessed Sacrament. Yung baga, At sabi ko kasi bago kita mag-break, na magayunon sana. Hindi po kasi sa kuya bilang parish priest, naging parish priest po ako ng Manawag, naging Manawag Church sa Pangasinan, naging parish priest ako sa UST Manila, 9 years, and then duman sa 5 years, doon sa mission, naging parish priest po ako sa Babuyanes Island, so misyonero pa. Alam mo, ang magayon sana, ang gabi napan, dapat sabi ko nga, number 1, visible, accessible. Kasi kung sasabihin natin, ang chapel natin, ang simbahan natin, irarayo na sa simbahan, ay sa mga tao, mahirap yun. Kaya nga, dapat natin ang sa tuyang simbahan, medyo visible, accessible. Kaya sabi ko nga magayon sa itong nangyari na, itong mga yung mga estudyante duman sa Santa Clara kay itong panahon, bago kami nalaog duman sa eskwelahan, naagi talaga muna sa simbahan. Sabi, nataong galang. Magayon ang ugali ito. Bago ka magduman sa Jun, tayo Jun, na yata Jun, ito sa yung okay. So yun, ang kinukuha na na sinasabi na maagi ka muna doon sa simbahan, mahagad ka, Lord, tabangan mo mantabi ako sa eskwela. Yung magayon ito, maging ugali kang bawat estudyante. Yan. Okay? So, yung mga tugang, magayon iyan. So, yan ang sa kuya na masasabi na masalamat sa mga madre ng mga Dominicans. Na siguro naging padi ako. Kasi nahubog kami na mahalin ang Blessed Sacrament. Saka every day meron kaming visit to the Blessed Sacrament.
Yan. Sana gawin din po sana ng mga Catholic schools yan. Catholic, meron silang panahon yan. Ano? Yung mga estudyante na estudyante ng UST, estudyante ng Divine Word, kasi mga Catholic school yan, estudyante ng St. Agnes, St. Raphael, o mga eskwelahan ba ng mga Katoliko na mahubog ang mga estudyante magmahalin ang Blessed Sacrament. Ano? Kaya paano sa mga pagmamahal diyan, yung visit to the Blessed Sacrament every day. Ano? Hindi pa minsan-minsan. Anyway, isa pang nangyari noon kaya pag Domingo nga ni. Although sabihin niya, bakit kinakailangan meron ka pang Sunday Mass card na iyan? Ano yun eh. Pag-develop ng ugali yun eh. Ano, pagkatapos maduman kami sa padi, papepirman mi so itong mass card na ibig sabihin, nagsimba kami. O, isa pa yan eh, parang tuwing Sunday, malaman kung ang mga estudyante, lalo sa mga subject ng religion, malaman kung ang mga estudyante, kung talagang nagsimba, hinahapot mo ito. Of course, aside from the mass card, nagsabi na, anong ebanghelyo kan Domingo? Yun. Every Monday. Ano? Kasi nga, ang problema kasi minsan, sa religion classes, masyadong hindi connected sa simbahan ang ano. Alam mo, kaya nga minsan masasabi ta na magayunong pala talaga pag ang religion classes connected iyan sa religion sa simbahan, connected. Kaya pag Monday, hapoton, so ano ang gospel kang Domingo? Yan. Isaro iyan. So magayunan yan. Yan ang number 1. Kasi kung may pagmamahal kita sa Blessed Sacrament, natural din, mamahalin ta. Kung may pagmamahal kita kay Jesus, mamahalin din natin ang sa iyang ina na si Maria. Kaya hindi iniwanan ni San Jacinto. Hindi pinabayaan ni San Jacinto yung estatwa ni Mama Mary na pukpukin, sirain ng kalaban, kundi kanyang iniligtas na kahit na napakabigat yun, dala-dala niya yun, iniligtas niya yun. So yung pagmamahal, yan lang ang masasabi ko sa inyo mga tugang. Kung merong agyat o challenge ngayong araw na ito sa atin, bilang mga Katoliko, bilang mga napapagmahal kay Kristo, ining bagay ni dalawang bagay na itinataw sa tuwi ni San Jacinto. Una, ang pagmamahal sa Blessed Sacrament at ang pagmamahal kay Mama Mary. Okay? Anyway, sana nakapagtao ko sa inyo ng impormasyon, mga tugang, at the same time, hamon, pagmamahal, balikan natin uli, ang pagmamahal natin kay Kristo, sa Blessed Sacrament, at pagmamahal natin kay Mama Mary. Iyon, ang magandang iniwan sa tuya ni San Jacinto de Polan, isang Dominican saint. Anyway, inabot tayo yung oras ng pamamara. Ako po nagpapasalamat sa gabos ng mga naghihinanyog at nag-aantabay lagi sa programang Maray na Hapon, sa gabos na nag-text sa tuya, And of course, si Gerald, sabi niya ito, basahon ko girara sa last niya. Naramdaman ko, Father, kadto na Santo Rosario, ako, ang from home to school, malapit ako sa Naga City Cathedral bago maglaog sa school, maski mahurin na, kaito, naglalaog muna sa simbahan. Thank you very much, pati kanya mga kabarkada. Thank you very much, Manaybi. Sa gabos sa Naginanyog, maraming salamat. At ito po muli si Father Butch Bombase o pinagpapasalamat po kay John Napoles sa satuyang technical, and then yan si Trish Litana sa production IT. God bless you everyone. Magkita-kita muli tayo bukas Biyernes. Bye-bye. We bear the gift, our mission. Totally yours, we give ourselves. Faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba
mapupunta. Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng